Lagi ko ito nababasa sa comment section sa aking previous video kung saan ang tanong ni kabayan paano daw mag-add ng Barq account sa Tiqmo. So ang ibig niya sabihin ay paano daw natin i-add yung account natin sa Barq sa Tiqmo. Kaya sa video na to ay gagawan po natin ng tutorial. Alam ko madali lang to guys, maraming nakakaalam to. Pero sa katulad ni kabayan na hindi pa alam kung paano gawin to. So sa video na to ipapakita ko sa inyo kung paano mag-add ng Barq account sa Tiqmo. Kung gusto mo malaman, tara na tapusin na panoorin ng video na to. Bago ang lahat, welcome to my channel, Hamdi Vlog. Welcome to my tutorial. So tara na guys, simulan na natin. So punta tayo sa ating application sa Tiqmo tapos maglalagin tayo. So ilalagay natin yung passcode natin dito sa ating account. And dito naman guys ay kung makikita nyo yung add money tapos transfer money and international transfer. So tatap natin yung transfer money. So dito itap natin ulit yung transfer to local bank. Ayan. So dito sa katabi ng transfer to local banks may nakalagay sa gilid na add new. Tap natin yan. So dito naman ilalagay natin yung details ng beneficiary na i-add natin. So ilalagay natin dito yung beneficiary name. Tapos ilalagay din natin yung IBAN number. Then yung address sa taas. So guys, siguradin nyo yung ilalagay dito na details ay tama. Lalo na yung IBAN number. Kasi ang daming nagko-comment sa akin na hindi daw nila natatanggap yung pinapadala na pera dahil mali daw yung nilagay nila na details, some details na nilagay nila sa inad nila na beneficiary. So, hindi na nila matatanggap yun guys. Then pagkatapos, ilalagay natin yung address. So, dito naman sa baba guys, ay ang ilalagay ko dito ay may account. Kung friend nyo yung i-add nyo na beneficiary, ilagay nyo yung friend or family. So dito makatagat tayo ng tawag galing sa bangko para ma-confirm o ma-activate yung beneficiary na i-add na. Dear Tiqmo customer, you have requested to activate a local beneficiary. Press 1 to approve. Press 2 to reject. Thank you for using Tiqmo. So ayun na nga guys, nakapag na tayo ng beneficiary sa Tiqmo. Add natin yung account natin sa Barq sa Tiqmo. So kung gusto niyo makita kung paano mag-transfer ng pera from Tiqmo to Barq ay gagawin tayo ng tutorial. So i-comment lang niyo po sa baba. So kung sino yung mag-request na gawan ko ng tutorial ay i-shoutout ko sa next video. So ganun lang kadali guys. Yan guys, kung makita niyo nandyan yung in-add natin ngayon. Nakalagay sa list of beneficiary. So sa next time ay gagawa na tayo ng tutorial kaya mag-comment lang kayo sa baba. So guys, ganun lang kadali mag-add ng beneficiary Barq up to Tiqmo. So kung nagustuhan mong video na to, kung bago ka lang sa channel na to, please don't forget to like and share and click all the bell button para lagi kang updated every time na may bago tayong tutorial. Kung may mga katanungan kayo, suggestions, mag-comment lang po kayo sa baba. So hanggang dito na lang, maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Stay safe always.